Patay. Bumalik. Walaan na sila. Wala na silang lahat. Maybe pati yung music na wala. Bibi. Uy. Nawala yung lahat ng tao. Matay. Inis. Nawala yung mga tao ko. Ayan. Joyce Corner 2000 morning host. Ayan. Mega mega loud shoutout lalabs. Thank you for coming. TikTok ko na to lalabs at namatay yung una. Oh my god. Ang daming tao kanina eh. Biglang naputol. Yan, nagsiwalaan sila. My goodness. Ayan, Janelle Sebastian. Mega mega loud chat at lalabs. Thank you for coming. Ayan. Janelle Sebastian, may jacket ka na po lalabs. Kainis nga eh. Bigla kasing nag-tripping namatay. Ang daming tao kanina nagsialisan tuloy. Wala na sila. Nakakainis. Uff. Ayan. Inis man ako. Ano ba yun? Mali yung naibaba kong bahay. Ano ba yun? Wait lang. Inis kasi ako namatay eh. Sayang nung mga pumasok kanina.
Lumipat na yun sa iba. Iba naman yan. Ayan, Janelle Sebastian, nagbaba ng bahay. Ma-Joyce also, nagbaba rin ng bahay. Uy, naku naman. Mas buntag pa, wag na mainis. Eh, wag na nga tayong mainis. Nakakapangit yung inis. Ayan. Sana magsibalikan sila. Oh. Ayan, bahay ko na yung binaba ko. Ay, naku naman talaga mo. Ayan, tingnan natin yung bahay ni ano. Ayan, Noypi. Ayan, Burkart TV. Mega mega lot shoutout. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Sana wag nang mamatay. Grabe naman talaga. Nagtitripping. Ayan, Noypi. Meron ka na pong jacket, lalabs. Ayan. Yes, so andyan lang yan. Yay. Ka-open ko lang kanina siguro mga ano pa lang eh. 15 minutes. Ayan, ayos. Ayan. Janelle Sebastian. Ayan. Thank you, lalabs. Ayan. Ayan, Ma-Joyce Corner 2000. Ayan. Malaki pala yung bahay mo. Dikit naman tayo, lalabs, sa main ko. Ayan. Ayan, Janelle. Hi, host. Ayan, malit lang. Ma-shoot lang pala yung video mo, lalabs. Dynamite potato. Ayan, tinikitan kita, lalabs. Ayan, Ma-Joyce. Ayan, Ma-Joyce Corner. Thumbs up from Janelle Sebastian. Ayan. Wala pala akong music. Sa inis ko tuloy, Shuhada. Pati yung music ko nawala rin. Ma-Joyce Corner, thumbs up from Janelle. Ayan, Janelle, nagbaba ng bahay. Ayan, Noypit. Pangit pag walang music. Wait lang mga lalabs ha. Ano naman yung music ko ba? Ha? Ayan mga lalabs. Walang... Pangit pag walang music. Parang lungkot ng mundo. Pretzels. Oo, host na walang upload ko. Salamat, host. Ayan. Majoy Dan Bakas Ticket host from Noypi Berkar. Ayan. Majoy Dan sa'yo si Noypi. Pabalikan na lang. Ayan, hindi na tayo music mga lala. Ko nga to. Majoy Dan Bakas Dikit host. Ayan. Yan, Ma-Joyce Dan sa'yo si Noypi. Pabalikan na lang lalabs. Ayan. Nagbaba siya ng bahay.
And Janel Sebastian Dan Bakas Dikit Host from Noy Pibercar TV. Ayan. Natin yung bahay ni Janel. Ayan, 96 pa lang pala yung bahay ni Janel. 4 na lang pala, mag 100 ka na. Ayan. Padikitan si Janel. Ayan, ipin nga natin si Janel para maka-100 na siya. Ayan, padikitan sa nakapin mga lalabs. 4 na lang sa nakapin at magwa 100 na siya. Ayan. Ayan, Dan Sukli Jamil. Ayan. From Joyce Corner. Ayan. Janel, huwag ka na baba ng bahay lalabs at nakapin ka na. Ayan. Ayan, Janel, dikit ko to sa'yo lalabs. Exercise ka. Hard workout. Ayan, 3 million in the house. Mega lot shout out. Ayan, Dan Sukli Noipi from Joyce Corner. Ayan, Joyce Corner nagbaba ng bahay. Ayan, Johnny TV Vlog, mega loud shout out. Thank you for coming lalabs. Ayan, shout out po host. Ayan, salamat po sa pagpunta. Ayan, padikitan naman yung nakapin lalabs. Ayan, 85. Oh, nag 85 ka na, kanina 96 ka na. Kumain na ba si Lolo? Oh. Kanina 96 ka na eh.
Ayan. Like to ako host. Ayan. Salamat. Ayan. Huwag kalimutang tamsakan si host mga lalabs. Ayan. Ayan, Janil Sebastian, kanina 96 ka na, bigla kang nag 85. Ayan, Janil, di ko sa'yo uli. Apat na lang sa kanina eh. Ayaw ka pa niyang ano yun, pag-graduatein. Ayan, kumain na nga si Lolo. Kinain niya yung 10 sa akin. Ay, grabe naman talaga si Lolo. Nangain na si Lolo mga lalabs. Hindi na ako nakakaalis sa 1.66. Ayan, dansa na kapin from Johnny TV Vlog. Ayan, Janila Loves. Balikan mo yung mga dumikit sa'yo. Ayan, papi naman dyan host. Ayan, bumalik si Ron Vlog. Nalaglag ako Ron Vlog kanina. Ayan. Sige Ron Vlog. Ayan, may ayan. Sweetly Demon Lover. Ayan. May kami galad shout out. Pantik to lalabs at yung una nalaglag. Biglang nag-burn out dito. Ayan, 8 million in the house. May kami galad shout out. Sige Ron Vlog, dyan ka lang muna Ron Vlog. Si Janil muna at road to 100 siya. Ayan. Grace Comedy, hey host, hey guys, and the chat. Ayan. Grace Comedy, may kami galad shout out. Ayan, Grace Comedy, meron ka ng jacket, loves. Ayan. Ayan, Ron Vlog, nagbaba ng bahay. Johnny TV Vlog, nagbaba ng bahay. Hey, host, I'm here. 2-4 sub, okay, guys? Okay, guys. Ayan. The double sa nakapin. Ayan, lalabs, padikitan yung nakapin. At road to 100. Kanina, 96 na siya eh. Bigla siyang nag-85. Ayan, nag-86 na siya. Nangain na si Lolo. Ayan, Grace Comedy, nagbaba ng bahay. Ayan. Sub for sub guys in the chat. Ayan. Ayan. Host, yung binigay mo sa akin, kinain ni Lolo. Bumalik ako sa 180 kaninang umaga.
Nawala ka, host. Opo, Madam Alma. Nag-brown out. Nakakaasar. Nag-take to tuloy ako, ayan. Sige sweet lady, maya-maya lalab. Spin kita. Sana yung ngayon di na kainin. Road to 300 na host. Ayan. Kumain na si Lolo, tapos na. Ayan. Ayan. Double sa nakapin. Ayan. Palablab naman lalabs yung nakapin. Road to 100 siya lalabs. 96 na siya kanina eh. Naging 86. Kinain yung 15 niya. Ayan. Ron Vlog Freelance. Tamsak lang ako dating dikit from Johnny TV Vlog. Ayan. Ayan, Janelle Dan from Grace Comedy. Ayan. Janelle, balikan mo lalabs yung mga dumidikit sa'yo, ha? Wag lang, ayan, from Sweet Lady, ayan. Grace Comedy, nagbaba ng bahay. Ayan, Alma Albiar, nagbaba ng bahay. Janelle Puldan, pasukli, ayan. Janelle, balikan mo yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Ayan, Grace Comedy, nagbaba ng bahay. Full love sa nakapin, ayan. Janelle, balikan mo lalabs yung mga dumidikit sa'yo, ayan. Na-pull ko na bahay mo, may bakas pa, please back na lang po, salamat, ayan. From Ron Vlog. Host, can give me 5 extra banana please and thank. Ayan. Grace Comedy, okay, no problem. Ayan, short video, ayan. Pa-watch naman yung video ni Madam Alma. Short video lang naman siya, mga lalabs. Grace Comedy, OTW from Ron Vlog, ayan. Yan mga lalab, ipa 100 natin yung nakapin. Kawawa naman ano, ayan 90 na siya, 10 na lang. Biglang host, sana di mawalan ng kuryente. Ayan mga lalabs, wag nyo namang i-skip yung aking harang at tayo'y nag-ahang, ayan. Na full watch ko na sa nakapin, ayan. Ayan, Grace Comedy dan full pop from Alma Albiar, ayan. Grace Comedy, return to Alma Albiar. She already connected to you, ayan. Hi, no bagay, may galag shout out. Hello my dear friend, ayan. Thank you for coming. Dito lang ako sa tabi host, ayan, from Sweet Lady, ayan.
Ganyan ka lang lalabs. Ayan, Janelle, balikan mo yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Ayan. Yung nakapin pabalik naman, tulungan lang tayo, maliit pa ang bahay natin. Ayan. From Johnny TV Vlog. Ayan. Janelle, pabalikan yung mga dumikit sa'yo. Ayan. No bagay. Connect to each other. No bagay. Connect to the Janelle. To Janelle Sebastian. Ayan, sweetly demon lover, nagbaba ng bahay. At 60 naman tong nabuksan ko. Ayan, bigla lang akong thumbs up with bakas dating dikit. Ayan. Salamat, madam. From Albayar. Ayan. Harang. Ayan. Salamat, madam, sa paharang-harang. Ayan. Ayan, 4 million in the house. Mig-migalat shout out. Ayan, Johnny TV Vlog, nagbaba ng bahay, mga lalag. Ayan. Hanggang na naman tayo, ayan. Grace Comedy na full pack ko na bahay mo, may bakas pa, please back na lang po. Ayan. Ayan, Muhammad Permin Vlog, pa-shoutout po ma'am. Ayan, Muhammad Permin Vlogs, thank you for coming, lalabs. Ayan. Ron Vlog, nagbaba ng bahay, padikit po ma'am. Ayan. Padikitan si Muhammad Permin. Ayan. Johnny TV Vlog, OTW from Ron Vlog. Ganun po na to dikit sa'yo. Ayan, 8 na lang sa 9 na lang sa nakapin. Ayan. Ayan, Janelle. Kasi ginagalaw. Ayan, Janelle. Ba't nag-90 ka na naman? Kanina 91 na. Ayan. Grace Comedy na full pack ko na bahay mo, may bakas pa, please back na lang po. Ayan. From Ron Vlog. Ayan. Ron Vlog, nagbaba ng bahay. Padikit po ma'am, from Muhammad Permin. Ayan. Johnny TV Vlog. OTW from Ron Vlog. Ayan. Nakapindan po from Muhammad Permin. Ayan. Janelle dan sa'yo si Muhammad. Ayan. Sweet Lady Paul dan po from Alma Albiar. Ayan.
Ayan, Janelle, di ko to sa'yo, Janelle, uli. At nag-91 ka na kanina. Nag-90 ka na naman. $945 na pala si Ron Vlog. Ayan. Hi, no ba guys? Still there? Ayan. Muhammad Permin nagbaba ng bahay. Ron Vlog. Nakapin ka kanina, Ron Vlog, nung namatay eh. Ayan, no bagay, all done from Alma Albiar. No bagay, return to Ma'am Alma Albiar. She's connected to you. No bagay, please return to Ma'am Alma. Ayan. Alma, thanks, I seen you. Okay. Ayan, 5 million in the house. May biglang shout out. Ayan. Yan, Ron Vlog. Dinikitan kita uli. Johnny TV Vlog. Napulpak ko na. Bahay mo may bakas pa. Ayan. Kumusta na yung nakapin? Ayan, nag-91 ka uli, lalabs. Yung nakapin. Ayan mo. Salamat sa ayuda, host. Ayan. From Ron Vlog. Wala ka naman, lalabs. Ayan. Muhammad Puldan from Alma Albiar. Ayan. Muhammad Permin, pabalikan si Ma'am Alma Albiar. Dan sa'yo, lalabs. Ayan. Ayan, Janelle Sebastian. Lalab, Janelle, kaya kinakain yung banana mo kasi huwag ka na magbaba ng bahay, lalabs. Nakapin ka na, lalabs. Hindi ka makakagraduate ng 100 niyan. Huwag ka magbaba ng bahay, lalabs. Ayan. Kasi nakapin ka pa, lalabs eh. Kaya kanina kinain, madaming kinain sa'yo, 15. Ayun, nakapin ka pa.
Kasi gagawin natin 100 yan. Pag binaba mo yung bahay mo, lalabs Janine, hindi ka lalabs makakagraduate. Kasi kanina, oh, 4 na lang eh. Ayan. Johnny TV Dan, pasukli po from Muhammad Permin. Ayan. Alma Albiar, dan to you, ayan. Ma'am Alma, dan sa'yo si Janelle Sebastian, madam. Babalikan na lang po, ayan. Huwag ka mag-alala, babalikan kanya ni Ma'am Alma, ayan. Muhammad Permin, nagbaba ng bahay. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Ayan, Janelle. Watch ako uli ng video mo. Ayan, 8 na lang sa nakapin mga lalabs. Kanina pa ako sa'yo, Janelle. Check your video message. Ayan. Janelle, kanina pa sa'yo dikit si Ma'am Alma. No bagay, dan pasukli po. Ayan. No bagay, return to Muhammad Permin. Ayan, Muhammad Permin Vlogs, thumbs up from Janelle Sebastian. Ayan. Ayan, 8 na lang sa nakapin mga lalabs. Ayan. Sana si Ron Vlog. Ron Vlog, nandyan ka pa? Ayan. Balikan ko kayong lahat. OTW, thanks. From Janelle Sebastian. Ayan. Ayan, nakapin dating dikit. From Muhammad Permin. Ayan. You and me, ayan. Mega loud shout out you and me. Salamat host, ayan. Thank you for coming, lalabs. Ayan, you and me, may jacket ka na po, lalabs. Pwede ka nang magbaba ng bahay. Parang nakadikitan kita kanina. You and me, ayan. Ayan, may jacket ka na. Bakit naka-award ka pa din?
May jacket ka na, you and me? Albayanos Vlog, migalat siya tatamsak host, ayan. Salamat sa patamsak lalabs, Albayanos, ayan. Albayanos Vlogs, may jacket ka na po lalabs, ayan. We come to my all friends, ayan. Welcome to all my friends, ayan, from you and me. Ron Vlog Freelance done to you from Janil Sebastian TV Vlog, ayan. Pakonek naman sa nakapin mga lalabs, ayan. Paayuda din mamaya host, thanks. Sige po, dyan ka lang, ayan. Janil dan po, ayan. Oh, dan agad. Drop your link, you and me. Ayan. Albayanos Vlog, OW here sa nakapin, host, ayan. From Albayanos Vlog, ayan. Muhammad Dan po. Ayan. Salamat. You and me, you're so fast to connect them. Salamat. Ayan mga lalabs, wag nyo naman lalabs. Skip yung ating harang-harang. Tayo'y naghahang. Ayan. Diyos. Husin Warren Vlog Dan from Janil. Ayan. Silvayanos Dan po. Ayan, from you and me. Drop your link, you and me. How they will return it to you if you didn't drop your link. Ayan. Drop your link, lalabs, you and me. Ayan. Thank you po. Ayan. Kumusta naman na yung nakapin? Ayan, 7 na lang sa nakapin mga lalab, 7 na lang. Grace Dan po, from you and me. Lalab, 7 na lang sa nakapin, ayan. Grace Dan po. Ayan, you and me nagbaba ng bahay. Albayanos Dan from Janil Sebastian. Ayan lalabs, 7 na lang sa nakapin lalabs, ayan. Ayan, Janil. Ikit ko te uli sa'yo. Ayan, you and me. Ayon Dan from Janil Sebastian. Ayan.
Malulobot pa tong ating mobile. Nako. Johnny Dan po from You and Me. Ayan. DW here. Sa'yo, You and Me. Ayan. From Albayanos Vlog. You and Me Dan na po, salamat. From Muhammad Permin. Ayan. Ayan, lalags. Ayan, ayan, ayan. Johnny TV, ayan. Muhammad Dan po, salamat from You and Me, ayan. Johnny TV Vlog, Dan to you from Janil Sebastian, ayan. Ayan, 5 million in the house, may galat shout out mga lalags. And 12 million thumbs up. Thank you so much. Ayan. Nobadan po from You and Me. Yan, kumusta na yung nakapin? 93, 7 na lang sa nakapin. Dan sa'yo You and Me, full pack sa'yo, pasukli lang, ayan. From Albayanos Vlogs, ayan. Thank you sa ayuda, ayan. Walang anuman lalag. $82, road to 1K pala to si ano. Si Albayanos Vlog. Ayan, Albayanos Vlog. Road to 1K ka pala. Albayanos, dan sa'yo si Janil. Ayan, Muhammad Permin, nagbaba ng bahay. TikTok viral, mega loud shout out, thank you for coming. Ayan. Ayan, TikTok viral, may jacket ka na po, lalabs. Ayan, salamat sa patusok dyan. FW here sa'yo from Muhammad Permin Vlogs. Ayan, FW sa'yo Muhammad, si Albayanos Vlog. Amsak, Sweet Lady Moon Lover. Ayan. Natulog na ata si ano eh.
Tulog na ata si Sweet Lover. Ayan. TikTok viral. Ayan. OTW Janil. Ayan. OTW sa'yo lalabs. Janil. Si TikTok viral. Ayan. You and me nagbaba ng bahay. You and me. You and me, you have 127. Ayan. Ayan, you and me. Connect to you and me. Ayan. Ayan, TikTok viral, nagbaba ng bahay. Ang laki ng bahay ni ni TikTok viral. Parang nakadikit kita kanina kay Mikasha ba yun? Kay Mikasha, ayun. Ayan, TikTok dan po. Salamat from you and me. Ayan. Oh, salamat. Ayan. This you and me, you are Filipino or no? All friends, salamat. Ayan. You and me, OTW from Ron Vlog. Ayan. Dikat ko to sa'yo. You and me. Ayan, TikTok viral. BBM for President. Ayan, Alba Dan sa'yo, Muhammad Permin Vlogs from Albayanos Vlogs. Ayan. TikTok viral Dan from Janil. Ayan. Janel Sebastian Dan Pulpak. Ayan. From TikTok viral. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Boss Sport my channel. Okay, thank you. No problem. You and me. You and me. Okay. You are from where? You and me. Noted Muhammad. Thanks from TikTok viral. Ayan. Nalubat yung ating mobile na pang-ayuda. Oh, nalubat pa. Ayan. My cute all friend sport my channel. Thank you. Ayan. Ang tagal ko dito. 2 dikit lang. Ayan. Padikitan si Muhammad Permin. Ano nangyari kay Janil? Ayan. Ayan, 6 na lang sa nakapin. 6 na lang. 6 na lang mga lalabs. Stay ka lang Janil at gagawin nating 100 yan. Oh my God.
Ayan. Matagal ko dito, ayan. You and me nagbaba ng bahay, ayan. Muhammad, galing ng pusa mo, ayan. Yan ko nga si Muhammad. Mahilig pala sa pusa si Muhammad. Oh, ang galing nga ng pusa mo, Muhammad. Wow. Nagpuping siya sa ano? Oh. Ayaw niyang binibidyohan habang nagpupuping. Ang galing naman, Muhammad. OTW Bicolanang Oragon. Ayan, salamat po. Ayan. Ala, ang galing ng ano mo. You and me, pasukli naman. Ayan. You and me. Return to Muhammad Permin. Is done to you, lalabs. Ayan. Ayan, TikTok viral. Nagbaba ng ba. Ang galing naman ng pusa mo, Muhammad. Tinuruan mo siyang gumamit ng toilet. Oh. Ang galing-galing naman. Marunong siyang gumamit. Ang galing naman. Anim na lang sa nakapin. Kunin ko lang yung charger, mga lalabs, ha. Namatay yung ating mobile. 1 minute. Oh my God. Bakit ang dami mong comment intro? Pwede naman is ayan. Ailinski or Bicolana Dan Idol. Ayan. Thank you. Ayan. Charge natin yung ating mobile. Ayan. You and me, na full ko na. Bahay mo may bakas pa. Please back na lang po. Ayan. Bakit ang dami mong comment sa intro? Pwede naman isa. Makikita ko naman yun eh. Huwag kang mag-comment ng ganyan karami para hindi ma-spam. You and me. You and me, don't comment too long. Just comment what you saw on the video. Ayan.
I don't think so. You and me is Filipino. Ayan, Ron Vlog Dan. From Janil Sebastian. Ayan. Ano ba't ang ating mobile? Kainis naman. Naman tayo kay TikTok viral. Ang titingnan ko. Ayan, TikTok viral. Dati naman akong dikit sa main mo. Panurin ko na lang tong ano mo. Ayan, may harang ka. Tamsakan ko na lang. GC Mendoza. OTW here sa'yo, Bicolanang Oragon. Ayan. Ayan. Albayanos. Ko na mabuksan yung mobile ko ah. Ayan, W here sa'yo TikTok. Ayan, from Albayanos Vlogs. Ayan, 3 million in the house. Mega loud shout out. Anong oras na ba sa Pilipinas? 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. 7:31 in the morning, Philippines time. Ayan. Mamamatay naman.
Nandyan pa ba si Janil? Dan sa'yo TikTok Polpak, sa'yo pasukli lang ayan. From Albayanos Vlog. Yan, Janine, bilit ko uti ulo sa'yo, Janine. Nandiyan ka pa rin ba? How did you do that? How did you do that? Yan, 5 na lang sa nakapin. Yan pa si Ron Vlog. Did you think it was? Hoy, lahat ng comment mo sa video ko. You and me, are you crazy? Delete mo yung 7 na comment mo. Albayanos para ano daw eh. Hindi mo siya makalimutan. Makulit pala to si ano. You and me. Isang video 8 yung comment. Ayan, RP Miga lahat, shout out. Tusok host, ayan. Thank you. Natawa ko kay ano eh, Albayanos eh. Para ano, hindi mo siya makalimutan at makita mo agad yung comment niya. I-spam yun ni Lolo. Baka ano, Albayanos, nagandahan sa ano mo. Sa video. Kaya tinatad ka ng comment. Ayan, RP nagbaba ng bahay. Tawa tuloy ako.
Yan, meron ng humihilik dito. Ayan, Hannes Taxi Driver. Good morning, beautiful host. Tamsak na host. Ayan, salamat sa patamsak, Hannes Taxi Driver Vlog. Ayan. Nagdadrive ka, lalabs. Ingat ka dyan. Ayan. Kumusta na yung iyong bahay? Ayan. Janil. Ayan, di pa si Janil tumataas. Ano ba yan? Ayan, 5 na lang sa nakapin. Lalabs, 5 na lang sa nakapin. Ayan. Mas natawa ko sa iyo, Hoswa. Makulit siguro yun. Hindi naman ata Pilipino yun eh. Ano ba yung comment niya? English? Para ano, mabalikan mo siya agad. Oh my goodness. Ayan, RP, full support na po, host. Ayan. RP, dan sa'yo si Hannes Taxi Driver. Pabalikan na lang. Nakapin full support na, host. Ayan. Janil, nandyan ka pa ba, Janil? Dan sa'yo si Hannes Taxi Driver. Pabalikan na lang. Ayan. Oh. Ano ba si You and Me? Umalis na ata si You and Me. Ano yung bahay niya? Ayan. Kasi ano to si si You and Me komedyante. Oh my. Ayan, thank you, host. Ayan. Sino mas nakakatawa sa atin, host? Mas nakakatawa ka. Ayan. Pinatawa na tuloy ako ni Albayanos. Natatawa ko kasi 8 yung comment niya. Grabe naman yung isang video lang 8 yung comment. Oh my God. Gusto kong malakak ng malakas. Gusto lang may tulog eh. Oh my goodness. Ayan. Tawa tuloy si Albayanos Vlogs. Ayan. Ayan. Jer Tabs, mega lahat. Thank you for coming. Ayan. Jakitan natin si Jer Tabs. Ayan, Jer Tabs, may jacket ka na, lalabs. Pwede ka na magbaba ng bahay. Dikitan mo si Albayanos Vlogs. Ay. Ayan, taxi driver, nandyan ka pa rin. Hannes Taxi Driver, ayan. Ay, panay tuloy, pumapasok na tuloy sa isip ko yung comment mo, Albayanos. Baka naginipan kita. Ooh.
Di na natigil kakatawa si ano, si Albayanos. Uhu. Salamat ho sa ayan. Oragon ka pala ho sa ang Oragon sa Masbate at Samar Malibog. Malibog ba? Hindi naman. Kunti lang. Kunti lang. Ano daw yun yung kwento sa amin, yung kwento lang yun pero hindi naman totoo. Alsakin nyo, may lang shoutout. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Ano daw yung kwento ng mga Bicolano, yung ano ba yun, parang iwan ko, hindi naman totoo yun. Yung magaling, parang ganun. Magaling pero hindi man totoo. Sabi-sabi lang. Ayan, Jertabs, nagbaba ng bahay. Malibog ang Oragon sa Samar. Lahat naman lalabs malibog. Ikaw hindi ka ba malibog? Ay, nako. Ito si Albayanos, oh. Ay, nako. Hello, Jertams, from Alsakin nyo. Ayan. Parakito Sagadan. Di naman, grabe ka naman. Albayanos. Parang ganun yung kwento. Yung parang may namatay bang ganun. Tapos parang inano niya ata ginamit, parang ganun. Parang di naman totoo yun. Ayan, Jertabs vlog, hi po, ayan. Alsakin nyo nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, 6 million in the house, may lot shout out. Bakit Albayanos, alam mo yung salita na yan? Parakito Sagadan, Pero Albayanos, masarap magluto ang mga Bicolano. Lalo na sa mga ginataan, mga gata-gata, ganun. Tingnan natin yung bahay ni Jertabs. Ayan, 428 pala to si Jertabs. Ayan. Nasa bahay mo ako, Jertabs. Hindi ko mataas yung mobile kasi hindi ko mapakita sa'yo kasi nakag-charge eh. Pag ginalaw ko baka mamatay. Ayan. Host, dating dikit na po. Ayan. Ayan, Alsakin nyo. And si Albayanos, natatawa tuloy ako. Ano ba yan? Di na natatanggal sa isipan ko. Ayan, Alsakin nyo, nagbaba ng bahay. Albayanos, Parakito Sagadan, sumikat sa Bicol yun ha. Bakit alam mo yun, Albayanos, ha? Bakit alam mo yan? Taga Bicol ka ba, Albayanos? Albayanos vlog. Bicol din ata to si Albayanos eh. Ayan, Jertabs.
Dinikit ko na sa'yo. Dikit naman yung aking main sa'yo, lalabs. Ayan. Ayan. Ayan, Alzaki, nasa bahay mo ako. 552. Ang kulit kasi ni Albayanos, ayan o. Natawa tuloy ako mag-isa. Nasaan ka ba, Albayanos? Sa Pinas ka? Ayan, 4 million in the house. May ginagalag shout out. Ang sipag naman ni Alzaki nyo. Yan, dinikit ko na Alzaki. Umalis na ata si Albayanos vlog. Nangaasar yan eh. Yung wow, mga parakito sa ganun. Hindi naman, grabe ka naman. Hindi ko naman alam yun kasi siguro nung unang panahon pa yan, ikaw talaga Albayanos, papaluin kita dyan eh. Hindi naman, grabe ka. Ano lang yun, chika. Chika lang yun nila, chika. Chismis lang ba, chismis. Saka ano, kung nangyari naman na yun, siguro bata pa ako nun eh, or wala pa ako. Parang kwento-kwento na lang yun. Ayan, nag-97 na si Janil. Natulog na ata to si Janil. Ayan, oh, 3 na lang. Nag-97 na siya. Dan na po sa nakapin. Ayan. Janil, nandyan ka pa Janil. Pabalikan si Jertabs Vlog. Dan sa'yo lalag. Natulog na ata si Janil ah.
Umalis na ata si si Janil. Ayan, padikitan nyo ng kapin mga lalabs. Ayan, 429 sa nakapin. Nasa bahay mo ako, Jertabs. Ayan o. Jertabs. Nag-charge kasi siya lalabs. Ayan. Let Journey mga lag chat out. Thumbs up. Thank you for coming lalabs. Ayan. Ayan, Jertabs. Host, ayan. Thank you, Let Journey. Ayan, 430 ka na, Jertabs. Bit by bit, creative imagination began to build a new art form. Makes me feel I belong to someone. Ayan, Jertabs. Sabay mo ko uli. Ayan. NM Macau. Hi, host. Good morning. Ayan. NM Macau, may magalat chat, madam. Thank you for coming. Ayan. Dan Tamsak. Ayan. Maraming salamat, madam, sa patamsak dyan. Ayan. Noros na sa Pinas. 3, 4, 5, 6. Ayan. Mag-aalas 8 na sa Pinas. 2 minutes na lang. Ayan, Jertabs done. Ayan, 3 million in the house. Miga-migalat shout out.
Ayan, NM Macau nagbaba ng bahay. Ayan. Palablab naman si NM Macau. Ayan. Jertabs, dikitan mo si NM Macau. Ayan. Malaki rin pala yung bahay ni Madam NM Macau. Yan, nasa bahay mo ako, Madam. Hindi ko mapakita sa'yo yung aking mobile kasi nagcha-charge. May harang ka, Madam NM. 2 minutes yung harang mo. Dahil dating dikit naman sa'yo yung aking main in Macau. Ayan, NM Macau dan dikit po. Ayan, from Jertabs. Ayan. Ayan, Madam NM Macau. Ayan. Bigay ko na to sa'yo, Madam. Nasa 2 minutes na ako.
Ayun, wala naman ng tao na. Siguro mga lalabs, mag-out na ako. Ayan, Jertabs. Alsakin nyo. Wala na rin si Albayanos, umalis na. Nang asar lang, ayan. Life Journey, NM Macau, madam. Salamat po, ayan. Mag-out na po ako, madam. Kasi 4:05 na dito ng madaling araw, ayan. Marutulog na ako. At bukas may pasok uli. Ayan, mga lalabs, thank you so much po, ayan. Bukas uli mga lalabs, ayan. Thank you po, God bless us all, bye.